So ito nga guys, mga kapwa ko small YouTuber, mga kapwa ko vlogger. Nandito ako ngayon sa SM kasi ang nangyari, nagbayad ako ng aking bill sa wifi. Dapat nagbayad na ako nito ng last March 5 ng wifi ko. Doon sa amin agent ang pumunta doon sa amin para kabitan nga kami ng wifi. Ang ending, ito, nabudol nga pala ako ng akin agent na nagkabit sa amin ng wifi kasi nagbayad ako sa kanya through GCash. May dumating kanina sa akin na email, bayad ng bill ko ng aking wifi. Ayun, isa lang po ang ibig. Kaya, ayan, payo ko po sa inyo na mga nagpapakabit ng wifi, wag po kayo magtitiwala doon sa mga agent nila kasi nga po, mga budol din. Kaya, so yan, shout out sa iyo budol na agent ng wifi. At di na kita papangalanan kung sino ka na nang budol sa akin. Ayan tuloy, na doble ako nagbayad ng wifi ko. Nang dahil sa iyo, nakapagbayad ako ng pangalawang bayad. So ito na, may resibo na ako uli. Charge experience na rin to sa akin mga kapatid na mga kapwa ko small YouTuber at yung mga nagpapakabit din po ng wifi na bago pa lang po magpakabit ng wifi, bago pa lang po magbabayad ng bill ng wifi, huwag po kayo magtitiwala sa mga agent kasi nga po, ayun, halimbawa ako na po sarili ko na budol. Shout out sa iyo kapatid na nambudol sa akin ng bayad ko, ng bill ko sa internet ko. Mega love shout out sa iyo. Sana pagpalain ka pa kapatid at sana umasenso ka pa sa iyong gawain na maganda. Sana next time kung ako po ay nabudol mo, sana wag mo nang ulitin sa iba. Yan nga po, kababayad ko lang po ng internet ko. Doon pa ako galing sa kabila. SM Bacoor. Nandito pa ako mga kapatid sa SM Bacoor at nagbayad po ako ng aking internet ng tapos na po ako, naglalakad-lakad na po ako mga kapatid. Ayan. Ito po, nasa loob ako ng SM, nakikita nyo po kaunti lang po ang tao na mga namamasyal. Ayun. Ayan. Pauwi na po ako mga kapatid kasi madali lang naman pumabayadan yung aking internet. Kaya uulitin ko sa inyo mga kapwa ko, mga bago nagpakabit ng internet, wag po kayo magtitiwala sa agent kasi tulad ko po nabudol ako. Kaya shout out sa iyo, shout out pa ulit-ulit na shout out. Kaloka. Kaya shout out sa mga kapwa ko vlogger, mega love shout out sa inyo. Ito katataas ko lang magbayad ng internet ko. Kaloka, nabudol pa ako. Hindi ko alam na hindi nga pala ako pwede magbayad ng internet ko sa mga agent lang. Dapat talaga doon sa accredited na kailangan kung saan ka magbabayad. Kaya payo ko sa inyo ng mga bago nagpakabit ng internet, wag po kayo magtitiwala basta-basta. Kasi halimbawa na po ako, yan, nabudol ako, nadoble tuloy ako magbayad ng internet ko. So guys, pauwi na po ako. Palabas na po ako. Natutang nitong SM nga, SM Bacoor. Para po, yun na nga.
ito na mga kapatid, palabas na po ako ng SM Bacoor. Pauwi na po ako dahil nakabayad na nga po ako ng aking internet connection. Sa pangalawang pagkakataon, nagbayad uli ako. Kaya ulit-ulit ko pong sinasabi sa inyo, huwag po kayo magtitiwala sa basta-basta na, lalo sa mga agent po. Kasi katulad po sa akin, experience ko po ngayon. First time ko kasi naman magbayad ng wifi, kaya ito, yan ang ending na budol ako. Kaya dito ko na lang po tatapusin aking vlog sa hapon na to. Shout out po sa inyong lahat at isang mapagpalang hapon po sa ating lahat mga kapatid. At bye bye po mga kapatid. God bless you. Bye.